Takto. Indazal dito mo mawaya kami gini kang putagdamig na kamatol. Sa awas tani kabutan mo magrib do na uno amin na. Apas dito na. Alhamdulillah nusok mo inahadz mo ubos na. Ang kanto magtamo kung biasing tawin nakuha mataod pa magifada magwadak pa. Yung kita di na mga inang pagi kang putagdo gumana ko ta jumo ko putagdo. Ipinila to kayo. Sa isang Allah subhanahu wa ta'ala kalau murah-murahan imal ka sa haramain maawin dain mang murah-murahan da in amit way rabi mga ikasusasin Masyaallah. wala kasusan niya way rabi mga udon niya magdari magkasaraman iwan kalaon na mga kaguruan magkagay bisag kanyo mga isang magad maguno mag-mobile naman pagtaon niya magahad Allah. insya Allah ta'ala. Ihram na Jaway. Oo, abay na mag-ihram. After yung mag-ihram, isa mo kung tumak ka, isa nyo na mga riyada, ang mag-inam, ako mo nyo na mag-ihram. Ano ba ito? Alam ta de mga Oo. Isa na uno. Isa sa hindi amak ka man nila kang magmutamasti. Sheikh, ibe pa Pag nila. isang kumaskiran. Sheikh, iba man simbi abato yato Sheikh. Atin na kabir. Oo, biya mo pila nga sulag siya. Na, mang ko magtaazal ko, ito nga pito, Hmm. kawantag isa, pilad to. Upatad daw, kung magsapang pito, kawantag isa, murad to. Siya. 49. Kapatantag siya. Patang siya. Ang murad to. Pag naman ko magtaazal ko, at ikaw ang putag doon, ito pag usulti mo, hindi na kong paawad magrib, hindi na akong magmapit, at tinawos ng pinangon mo. Mang ko nakapag-ipada na. Mang ko nakapag-ipada, pag-ipada si Maula, sambilan niya, adi pa, maubusin Diyos, in unuin, mula si Diyos, ipada. Nang si kayo wala niya, ikaw ang putag lima si Diyos siya. So, kung lang siya, Dos Moel lang. inakuha si Maula, 21. sambil siya pa uno pa, adi pa maubos si Diyos siya. Basta makulong, amoy mga Mukim. Timo dugang itulis. bawa ita kahit, matado isa makatop doon ha? Aminan. Arab. Pag sa takahay. Pag sa takaw nun, takdiro ko. Aton, nupas. Ang mga doon nag-awo sa pag-anakan. Tuan, ang kahala ng mga kababaihan, uniad to, bangsa upamain babae, hawak to sinamin, amin pagbato. Ubus di matong yung pagkuha Awal nila. saan niya? Wala sa adto. Majukob din Oo, paghas misang pa siya. to. Ang papanag na si pagadi. Diyo siya. Pero adto po kung lahat pa siya uno, ay babae, mang di na sa magtuwak, di na saan niya. Kasi na Aisha radiyallahu anha, inads niya, mutamate. Natiyap-tiyap mutamate sa buta kain ha, ang munain, niya tumag-umra, tumag-umra niya itong panagnaan. Nadiyo ko man siya. No. Pero man din, diyo ko magtawak doon. Sa na, inyat nila kapagkiran siya. Dan si Mangulam, diyari lang niya. Dan si kayo, labbaik umra lahat, o labbaik haji la umra. Dan si uno, asin kiran niya, manjari lang niya uno. Inkaw lang niya, pagbalis ka tum, hajj pa umra pa hajj. Beto, sa lang Imam Malik, di man dyan dakula yung pamasibi, so yung masibi para kula. So yung after to, ikaptang mo, labbaik umra hajj, amat yun, inkiran. Dan si na Aisha, in siya, mutamat, nasan kanya umra, pag-ubos pagga, diyo ko siya, sabi siya kapagkiran. At inilang niya, siya nagtawag puno, wala siya nagtawag punong, iwan, buko na sa mutamat, iwan siya nakapag-umra. Nasambil siya pag-uos sa sinahad, di akla sa sindas, so sabi tayo mangod niya. Ang iwan niya matin, iaisa na niya, maong pauno pa, tanim, amo na nga naman sa dais, amo doon sa kaguno, kaya, kaya pag mikat, sambil siya nag-umra, awaklan. Ingkuhan, Sheikh, I mean, biya, magtilo iyaon, pasawahin, biya, bang magtilo, o niyang kaya parang magpara. Alam niya, parahan na dyan, kung yung simbato, ikaw na dyan magtulog. Ikat Ziyari kami yan. mga tang-udor. Naka-udulad dyan, ha, Sheikh. Ang ko'y udor, ang mga udor ko niya, on duty ko, Dali man yan. nariyak ko niya mga kanto niya, nariyak makatilang. Kaning, labi maroon, magads, ka man maroon, way, Sasaw. way, saukay mo. Doon na kayo ko, adlaw, 5 adlaw, o, supaya ko mga pagandi marayaw. Kasi nahadya mo ko ilangog-langog. Ikay sa mga inaadya mo abroad, biyang pagkapyak anak. Mo. Katyang pagkapyak anak, kina mo. Napangat pa Allah subhanahu wa ta'ala, pag-usat na magadsa mo, hindi na ito napatamakan. Amin. Kung pag-us magadsa, hawak ito nag-ahadsa, tatamakan niya yung nahads niya. Allah musta'an. Sawa, alhamdulillah.
Mhm. Asunod sin paglikat, lilihan sin maglikat sa Java. Way pagmikat oh. Sa manjari tuan, ini biya asunod sin pag-umrah, manjari reisa, ini magmikat habay, Di, paus masjid na sa sumambay. in umrah, di ka man yung magmikat. Di abay. Guma ko maripantanim, guma ko maripa. Para pa guma ko pahudod sin sinaram. Uwas way sunnat sin uno ba? Sin ihram. Way sunnat niya. So, Wala ang sa- asal katuan, bangkawa kita mag-umrah, suway sa magmikat dito tanan. At ano mato, tani mato guma ko sin Boundary. si boundary ni. Kaya tumanjari ka, Mangka kita magumba. minabuha siya, magmikat kita, Oo. habay po sumambay, padugay masjid. Kaya tumanjari. Sa bayan muna sa bayan. Paldo atawa. Sa bahay namin dia Sunna. Una way sambay sin umrah. Amoy ko way sunnat, way sambay sin umrah, way saan. Mang sa pamakailan sa nakauna na way nadto. At pinapamikat na siya, Sheikh. Pamikat na siya mag... Pamikat ko mikat sa Diyos siya rito. Oh, bisa Kung ginamit sa sa bayan. pagkita sumambay tayo itong masjid dito. Now, imagsamay tayo masjid, amo rin to magkatayo to masjid. Kakay sa pama in tao, adatan niya mang sa magkapag-udo, magsunat sa uno-udo. Sa mga mukuna sa magsunat ng udo, pag usag nagmikat siya. Pagkat niya pamikat, usi man bayan sa udo, at narunad niya sa kola, tagambok na rin niya sinudo, iban sin, ihram niya. Man niya yung makasunda rito. Actually, yung si Mang Ula, misang pa rin niya, pamikat ka. Dito ko na mayo, pag dumugubang, Mhm. after lang niya unuin, inaulan na ko mag-ihram. Sumambayang na ako muna paldo, ang pa ko mag-ihram. Ang meto. Pasal sambayang lang niya uno ba? Ihram way sambayang niya. At sambayang niya umra mo lang niya uno, wero sambayang niya. Magsambayang na namon niya butang ko uno, bang waktu na. So pa, Madina ka. Ha? Nagtulak ka. Pagawus, nakihram ka. Pagawus na, ano na ko simikat o masilun sa isiwi. Na si Mambayang. Kung ito isa, samang pa, may tulak kami kat, yawutan mo ba? Adi pa ka makapag-ihram, Oo, sumambayang na ako muna pa, doon pag-usap pa ka mag-ihram, amod lawiak daling sa mga ulama. Nas nakatuan, mga sumuyari. So, pa mga ako gusto na ako nag-haji, mamaya ako mag-haji taong balik, manjari dahon, imaas ko, ngani, aming para. Oh, wala niya. Manjari at. Wala niya, oh. Amet ko. So, siguro yung procedure. Abet, bet yung procedure kataan. Di pa nila inang ubang, ori nang ubang. Di pa nila, mangoy nang ubang nga. Atoy. Mutamate, atawa kira, atawa, ifrad. Pang sa paminadji mo rito, mutamate. Naduay sa lista, umramo siya muna, pag-usam pa ka mag-una mag-ahad. Mang ka ifrad na sa direct. Biya din bang una, tubuhi pa, tawa, Na, ipangasin tuboy, patay. Tubuhi. Na, imboy, na, Balog-balogan at tawa. ikaisa niya mang boy, unong, malasig siya, tawa bukol. Okay, so pamanin dia, hindi na siya tanto makapan, malaas na siya. Pusas ko. Kuman mo bulaw. Masya Diba, si Karwa, Ikaw, di makakausap na. lawan polis ka. Na, dan si Mang Ula, Kaya din niya, hajjing siya, downingan niya. hindi makakaos dalo niya rap marilan niya, warong naaltaan niya, mitaway sa niya to. Sa man sa taka-alta, si magbadal pagtakon, kaya pangadyan magbadal lang niya, at ipagtala ito hajjul badal, wat niya, amon, adya si Dukaing, amon yung tao takasin. So yung mga di makakaos ito, Oh, di, wala. di naman Oh. di naman Amon jari. yung tao takasin, ako sa tao Adyan. takasin. Pag-uwas, imbaran niya, Paralyze. hindi makakaos. Amon, timanday lang niya, ano? Insin niya lang niya, ikaw lang niya Muhammad, at ikaw lang niya Ibrahim, yan insin, at lang niya ako, ipagkas tumapagatian. Allah. Pag isa ang gaos niya. Sa hindi makakaos, wala tukuan niya. Wala sa niya ito. Uri alas yung katuan, di manjari, amin tao, di makakaus, downingan niya paghaji. Nawit ang maksud niya, wala niya, insan siya magpatay, jokop niya yung hats niya. Pwede siya wala kaos niya. Tawag pa nga sa sabot ka yung pagtilubato. Kung yung pagtilubato, ang niya pindit ko, tawag. Nawit, di mo yung adya ko lang, masin, yung omren jamarat yun. Pero ito mga inang unduay. Bismillah, Allah akbar, tadya. Ini posisi di pagtilubato. Uy, nari, nento. Kani Naku kanya ko na. Jackie Chan na ko, ya. Pagtilo, yung pagkamo, wato mo kung kumalagdo, amoy, So, ya sa gilid. amoy sisibi at jaya yun. Ano posisyon?
Unya tutuan kuan pa siya, so ay siya nakakuha Uni pa position kidlay to. pagtilo ataw di. Pagtilo. Uni position. Position. Ito abet. Uno ato nagkikid ko no atau nag-aalop yan atau kumiki. Namin, dapat alam pa mo yung ano ba? Oh, ado po no. Sa pama, India barat ben ya. Ayun. Baby, alhamdulillah, malago na. Marami ang mga malago pa ba dito ano ba? Okay pa Hindi na niya. Sa jama Na, ito yung sa kaman. pagdan na dyan ko. Malago. Nari. Ayun sa ina nga mo dia 3 points at naman Di diyan. man dyan, yan mo kang buo. Yung kayo na mo kung paat, doon kayo pipagdungan, doon kayo pichina si Panilo. Bonus lang niya. Okay. Kasi yun siya, kasi yun pagkain ang sinasunong yung inangutin niya. Ang mukang bukad, yung bawang. Ito siya ka kapatan tagsiyam ko ng kataning bato. Bay, bako magtaupuan, magkauno ba? Ang muli na kompletuhon. Bang Mangmuli mo kumpleto, Ah, magpapasyan. magkumpleto. Magkausap, dito, mula may Oo. kapatan Mabit. patkawan tagisa pa. kaluman, Kapiton. kapituan na? Oh, kapituan, no. Kapituan. Zero. Sa kumakabat, misan doon na kami na. Maliit na kita sik, biya dula ko na liit kulang ni bato na. May mo na Abet din mapo. sek bang Di na, misan Siyapuhan na singko Sa sa mga katuno ba? Magkaamuro na pag-uno ba? Aw Diyan pero marala. sa day doon Ah, diyan marala, pagkiluan na dito. Mag-away sa niya. Kuan? Ah, na saan niya, Sa wait. sa tunog ko mamot. Ano, okay. Bukod sa mamot ko, sumod ko at palaw. Amin sa, tanghaw No, naman. Katamo na ko si bato. Ay ko sumod basta basta ako sinahod yaw na mga nagkaulog diwa sa niya. Ay ko sumod sinahod. Ano, okay. Nabang sa pumatuan sek kalo pa bang pila niya na tilo. No. Ang kada sa indul. Estimaton mo sa to sik, oh. Sa inya kailan si mga ulama. Tas view muna, pito. Daw kaya tilo mo. First batch. Iba mo at dinyakin mo. Ito mo nakatilo ko lang mo. Alam mo unong ba? 5. Iba ko madya pa 5. Ah, pawawaon ni estimate. Kaya timpal niya. Maba. Kita ko. Soalnya pa discount. Kita sini Marian. Pero pun yo itu. Salam ayat kulit tu. Sampai kanji diun marikas. Di ba isang pagtakain yung tas rin. Huwag mo alam, ang pangatising kami, yung ito ginakuha. Masa ito mag-ibadat, subhanallah. Kasi ko, adat sa utal, ito mag-ibadat, tagaan mo. Kung liwa sa puton, kung yung makakaos na ini. Eh, namakali pa ko makadji. May nadya ko, ko nakapagadji. Lusong ni Mano siya. Ay, namakka. Mangwali sa udor niya, siya, ang gaos niya. Siya pag magtasilid ka mo din nakuha. Kasi sa bat, mangling isa binangan tas sinangan aturambian, ikatama ka di saan. Mga nakadi ng po milyon, kung hindi nagbus base uno, sinarami man sila uno. Ato ang kawang milyon. Inagadji, mga nakampo nagadji, magadji. Ha? Ang kayong pagtas rin eh. Yung pag-usod dito, mabuka. Sa sumusay niya, alom, yung pag-usod, isawin tas rin. Ama, madya ka mong paunuwa. Pilaw sa patindira paunuwa, para pa. Awot bang po? Maglamo kayang po. Para pa, pamusdali pa. Pamina, murad to, mga inang mo doon. Tapos magbabit ko, inang mo din ko, mayroon doon. Sa magtas rin, huwag mo, alam mo, hindi na ako sumod ko, marik. Sa mga ini, unak to, tabi ay kayo, manrakit na sa si mga pulis kayo wanan. Kasi kamatawalan Pinang sa witas nagpakasul. Mga niya ono ba? Katuan namin nagwa rin Saudi. Basta ako si Makka. So, pamaw ibang agwa Pilipinas, amin Takata siya, siya takata. rin di amat ka, amin biya tulis visa. Tulis di na siya mo eh. Kanji na sa Di na siya umisli ang kabulan, tapos sambil mo mo simpakatsi, apa siya mo eh. Oo. Kaya kung kalagyan pa mo siya tuwa rin. Ah, Pwede rin siya. wala si problema sa lupa. Wala problema niya. Yung magtas rin eh. Amo nila mga dinawa, sina onwa, kuha si Makka. Madina, Riyadh, mga taipin eh. Kasi on katan bon dito on si pulis doon. Tadto, yung katan si magsusod, kita on. Bagi maksimaga di siya on katas nila. Oo, na. Yung korban, doon kayo iwan sindam. Doon kayo iwan sinahadi. Inahadi, Violation. inahadi mo na inang si Mutamatte. Iwan si Kiran, magali siya. Yung korban,
siyo dato nag-aadi man niyo kumukurban. Biya sinaula, intaw makakaos, every town mawat ni Julilja. Ang pasumba sa uno, doon nakakambing, doon nakasapi. Nagkulban siya. Sa Indam, biya sinong penalty na langgal, mamatin bayram, mamatin. Okay? Inisumba yun rin, di pa kaumaw ha? Ato makka, miskin makka. Inadi, in one point niya, anjay kaunon mo. Positive pa kaumaw ang mga miskin din di. Siyang kurba minsan na uno. Pasambay ka wala. Wala. Anes, tungod yung pag-ihram yan to. Hmm? Ang ita sumulog na Java isin puting ato niya dari Manurida. Tuk-tuk awayo. So, kita pamikat. Mang magumralong ka. Papamikat diyan. Dito na magniyat. Ang Oo. diyan tulong ka. Oh. Ito pa, kasi mag-umbra ko rin diyan, ya, tawag na magka. Hindi na ako magbadyo sinunwa, ihram mo. Sa ilalim pa tingkat, dito na ko katan. Dumadyan ko sulap, ihram ko, mas mayo. Magtuptop na ko. Jadi, mas mayo na ko, magsawag po ko, ito pa ko mag-ihram. Ito pa, kaya sabi din na ko mayo. Mag-ihram po ko, mas to ko mag-niyat to. Mag-umbra ko. Ito mag-umbra, doon kayo mag-adsab. Sa isunat pero isunat niya, tumtumad o isunat sinumbra, o isunat sinihram, mayroon yan. No, sa gumakahil, mayroon makumparam, gumakahil. Yun ba? Gumakabondiri, ano, mag-umbra. Ano, baka sumun. In kwan, so pamawairon tasre. Tapos na Riyadh, Jeddah, Tauno na wala Jeddah, Saudi. Tapos pagsuod niya, wairon sa piyasod, nakapag-ihram na siya. Kunin ninangon niya. Oo niya na. Namod pa yung kuhaba sa Nakanyat na siya. Asang sabat takain na. Oo. Na ang kanda, yung mga yan, onda ni racket, makasugda siya, onda, mangko din ang mga Jeddah. O niyang pagsukayan din doon, kuwanda si mga nagadya roon, dyan ang mga taon niya rin magalaway rin doon, unuwa. Nabangso pa mga to ni siya makasud, ubos lang niya, wayron to chance, to, kakunan niya maghadi, pasasin nakahiram niya sa iyon niya, pa sa wayron Amod na yung to. pagkakon habat. Dapat? Dam siya siya. Dam na siya. Mayroon siya nag-play. Wala na just yarit Ang to. damdi. Next Ang hada, damdi. next year. Ang Ang pauwi damdi. mo mo to. Yung penalty na yun, talanggal mo rin ng mga mahdurat na ihram di ko maguno, magmasdam. Yup. Yung mahdurat, amot yung daman, kaya sa buta kayo limad ko. Yun, dam. Narisay magpuasa ko, tuwag daw, tawa magpakaungkulong din naman miskin. Amon itong atong atsa. Itong agantang. Imam, magpasabay ko kambing, imam, magpuasa ko tuwad daw, imam, magpakaungkulong din naman miskin. Us, ambok miskin, tunga uno, tunga gantang. Imitong mo na pila, tunga gantang. So pag nakakantang, 2 kilo tunga. Ha? Ato 2 kilo. Tungod sa pagpuasa ito sa tuwan. Tuwad daw. Tuwad law. Manjari puas na sin Oo. tawag ito. Tawa. Pagpuasa ko si uno, ang pagpuasa mo si uno, sin aron pa ko naga, so. Sa dulit. Paura, nagsimang ko naman, paura, magpuasa ko magtuloy. Na. Magdam siya, tapos yung mikat. Limyo sa mikat niya. Oo. Oo. Tapos yung wala ni mikat. Magdam siya. Inshallah, masabot taran. Balikat, masabot taran yung unuin. Mangyo makapagmabit. Di makatilo. Ulino kuman niya. Amot nagtaroon. Ang kaling pagpangadili sa'yo makaangkaad damad to eh. Nakapila, nakatuna ako na kaling. Kung isa ko na walikad to, sabi, yung pagtilo, ina ko na arapa. Mamagkawa din arapa, abi po pa, dumugumin suwa. Bus magbalik, bayin lang. Kung siya, kapakadyan tinad to. Kuhaan niya rin pangaso. Nakat-tikat to. Aray baik ko. Manjari misan niya nung maas na po siya yun. Misan nakasakit kay sabi ang maglubo. Manjari misan manaw, misan napas. Manjari misan daw magbistara rin at ang makabistara. Manjari piyahan siya yung sinanat. So
matawag makayan, may tapalong yan nakapahatsiyon yung sinyan na nasasakit. Hindi na makabalik. Mandari katuan, jalan jatuh Cina, nak biyahat jarang parin pamakka. Pagkabiat ko amin biyahat Cina, waktu siya tentang pagkait punya sakit, biar punya sakitnya. Amok na siya niya, katuan din na siya. Alhamdulillah, murah-murahin siya ito din ang mga yang po siya ng sa pagkalinyaman nilang katusawag sa Besya, pasun siya sinawlaw sumahat pa lang sinilida niya. Actual, ibang mga nasakit na wala sa gaos niya, wala sa kawali wa magadya. Kani inaara mo po kumaunit. Yung pag-iwata mo lang niya, Huwag na ito, oo, amo lang niya taka alta sa imbaran niya mo kung makusog, manyan sa padi at toro kain. Sa alta niya ngayon ipag napaka niya. Away ra alta niya. Basta takasakit na siya. Sa di na dito. Mura pa yung alta, pagpuno, pagpawat ka niya. So paano ka doon na barang sa wala isa mo kakaos? Kawasan mo. Kakaos mo sa Puro miskin. Naman sa kawadiban. Ito kawadiban. Sa kuno kung sa makasin, makusog di ba niya, kawa. Ang pa sa kawadiban na. Away, rakaos niya rin pa sa kawad. Tapos sa mga ipagawaron sinan niya. Pasok sa pamakka. Doon na kawapanahon niya. Mandali panahon niya. Kawadiban sa mga. Sa pamikado tabi ang mga bahra yaon. Ang bahra, arig si Jidda, mapanaw sa Jidda, umari pa unwa. Mga indatuan na si Maraw Marin, estimate ko, ang kadawa pa sa ituan na. Kaya sa magbalik na, pwede sa niya, misang panahon, misang pa sa pamikado taon, taib. Balog-balukan yung baran. Sa way alta. Ang muli alta sa pama, ang muli yung pagkauniwan, pag-uno niya, pag-inom niya. Paano niya pagkadiyo, ay saan? Iwadiwan siya. Yung pag-alta niya, kaya sinaula. Magkusugin ba lang, sa way pagsukay niya, as pa yung makadawat sila, di natuloy sa kawadiwan. Sinad, di tumtum na to. Magtula kapag di siya yung kataan, di na kaptangan, di na inang siya mareho kataan. Pakus magadji, bukong biya sa koro, dango, uy. Impang atod mo pagadji mo biya na sinwero unda. At yung maginang isang balik sinuha, o gablang dalik sinliyangan. So ikaagi, ayaw mo yung inahat mo. At yung pagkupiag anak, tiyap tapang pagkupiag anak, walo sa mo. Yung kaiwanan, tabi ayaon, pakus magadji, nagtagilisan niya sa bini. Nasa iyo kung biyan, ito nga ito po subhanahu wa ta'ala tayo no, pagpuas magadji, itanyo gaman, dumayo na. Asal na mareyaw, magdarayaw na. Mariway na pangasubo. Bawat na niya, bawat. Galit ka naman. Lanis, unin pagakan sa sin pagkasin babae ba sinutok. Unin bidda niya. Oo, ay. Andre. Away, umay. In ifrad, way hadin niya. Oo. Magdamad ka kung mga nanggal mo din ang mga mahduran. Ato din ang mga wajibat, way mo na yun ang. Amad, kumali ko magdam. Apo si tuwero, yung kurban ini, di pa niya kayo, pagkurban ko yung pagkurban, ikaw na ito. Sa anda kamu kami ini May mayroon na ito. Ini pagkurban, di pa niya kayo, may mga sin mo, manayot ulang mo. Pampis ang pitong kulong minahula isang pag-hajj biya, para mo na sa sin, binyo ako ng kambing, kurban doon. So ba yun nagtanong asa taon sa makontoon niyo? Sabi, nagparayaw. Sa sumaway roon. Na uno kay in-loan mo kung nasa nakasud pa riba. Ambi loan sa hira. Ha? Actually, imagpaja maas
Mareo, sa mo kaya din ang mga ibadat. Dapat kain alta, araan sa Mareo, Mareo. Yasin paglo, yan din ang mga sa imo, rasa niyan. Nandiyan ang kulumon niya, sa sumakawa, mang sa pang patuid dami Mareo, pag-imas mo, balukan da, ada ka kung sumpuin sa makasensya, dami Mareo, alta niya sin pag-uno ba? Ipagad siya, da kala, pa sa pagpadi mo ko, pa mga kalayan pa, puas niya, tomun afda pa niya, depende ang akala si Tom. Lawi Mareo, sabihin, ipagpads ko, maas ko, wala sa akin, ipagpads mo. Sa basta yung pag-loan mo sa hay, Oron rin ba yung loanan mo? Iwanin niyan din ang mga sinamon. Maliit na tao mo sa altaan ko. Sa mga gabi marutod, mag-imaas mo. Yung mga loanan. Afdal marayaw. Ang tudsi mo tuod doon. Na, ano yung pangaso? Nayari. On akwa si mga ulama, gain dagbos niya. O no sa hawla, kadto tawla ba situation? Maga on alta niya ang gatus kasi man nga iho. Inutang niya tao kay man nga iho. Yung pagadya kat kapituan. At niya bangkaragdakan yung kay man manang nakwansin niya ano? Matus kay man. Pag-uwasin kulang pensin niya ano? Pagads. Kawana. Iskoan. No, mamaid ba sa pag akaw tanga warranty. Lang si kayo wala mangya nakabaid siya lang niya. Diukutan sa wala sa niya. Sa sumakawa, bisan biad to inutang niya, mas masira tao. Sa lang si mga ulam afdal lang niya inuin. Imbayaran niya inuin. Inutang niya din na mag-add siya. Sa abay sa dakbos. O magpads ka na libre. O sa pangutang niya, kay man nga iwo. Lukay niya rin ng kabulan. Lumag si pamayad niya. Kay man nga iwo. Di na sa makawak kay man nga iwo. Ipamayad niya uno, utang. Uso ang pads ka na libre. Uno, after niya mag-add siya, at tawa doon sa hula. After niya mag-add siya, pasamsad siya rin ng kabulan. Di na sa makawak uno, kay man nga iwo. Sa mangso pama, doon sa kabulan, o magpads ka libre, ubos, alam niyang kabulan, kabayaran din utang niya, after kalim uno, hindi mo sa wala, ibayad din, isang pa magpads ka libre doon sa wala mag-usa, bayaran utang niya. Sa mga suma doon sa wala, di da, kainihan, bisan sa rumo ng kabulan, di na kawakan niya kayo man ngayon mo, o magpads ka libre, mag-add siya. Sa mga, bisan o magpads ka libre, mga suma doon sa kabulan, naglago sa kawayan kayo man ngayon mo, ay sa mag-add. At sa luna wala, as pagkawalan yung unuin, utang niya. Inshallah. Sawa. Sa bang ko nga iwo ka ba kanya kabulan.